As of 8 p.m. today po, naka-alert level 1 na lang po ang Mayon Volcano. At po yung parameters na tiningnan namin, una po, yung bilang ng mga earthquakes, since the start of January, may mga times po na halos wala tayong mga earthquake o minsan may isa lang na earthquake yung average per day. Second po, yung yung second natin nakita natin is yung volcanic gases. So medyo mababa po yung nilalabas na sulfur dioxide ng Mayon Volcano. Yung pinakahuling datos po is nasa 200 tons per day lamang po yung inilabas niya sa araw. So mababa. So ibig sabihin nito, wala tayong magma na umaakyat. Ikatlo po, yung ground deformation o pamamaga ng bulkan, wala kami nakitang pamamaga na nag-indicate na merong bagong magma na umaakyat. At ikatlo po, bagamat nandiyan pa rin po yung lava dome at may crater glow pa rin kapag gabi, yung crater glow po ay nakikita lamang using a telescope, very faint po sa mahina-mahina. Yung lava dome po nandyan, pero as of December, so January na observations, wala na pong kaming nakikitang indikasyon na lumalaki siya. So ibig sabihin po, wala nang yung magma sa ilalim, hindi naman siya nakikita. Wala po kami nakitang based on our measurements po, wala na po siyang pagbabago sa kanyang paglaki. Pero still, nandiyan pa rin po siya. So, nandiyan pa rin yung possibility na baka may matipak na mga bahagi nun. And then, dito siya mahulog sa loob ng 6 km permanent danger zone. Kaya, ganun pa rin po ang rekomendasyon ng PBOX na iwasan o huwag papasok sa loob ng 6 km permanent danger zone.